hapon pa pala dito guys. It's 2:58, 2 minutes before 3 guys. Madilim na siya guys. Oh, kita nyo ba yan? It's dark now in Ireland kasi winter na dito guys, malamig na. So today is Thursday. We're heading to shopping guys, Christmas shopping. Ayaw niya ni MYLOVE niya yung shopping kasi hindi yan nila gusto. You don't like shopping, MYLOVE, no? No. It's a girl thing, it's not a man thing. It's So for the ladies. for the ladies. So ano lang guys, we're just watching around, MYLOVE, yeah? It's just nosy. Just very nosy. Maurice is very nosy. Not me. It's my first time here in this place, so we're gonna have a look. What does it look like? And we'll see you all there later. We've never been to this shopping center before. Yes, I already. First time. Yes, we will. I'm so excited. I'll see you all. Cannot wait. Why are you like that? I will see you all later. Bye bye. A few moments later. Guys, update tayo guys, no? We are lost. The Google Map brought us in the other way. So, eto siya guys. Naghahanap kami sa We're seeing lots of the countryside. yung Yes, we never seen before. We don't know where we are. we are lost. We're shipwrecked. Ganito, this is what will happen if you don't know anywhere, you know, you're just using Google Map. I'm going to sue Google. Hoy! We're not going to say that, that's bad. So, ayun na yung update guys. Hindi pa kami nakarating kasi pinapaikot kami ng Google. Ikot-ikot kami guys. Google Map yung ginagamit namin. We're doing round and round. Look at, tingnan nyo yung karsada namin dinadaan. Napaka ano ba tawag nito? Hindi siya main road. This is not the main road. Malito siya guys. Ayan, si Google Map. Nandyan pa siya. Hindi ko alam kung ano mangyayari. Dito kami sa countryside. Hi. So, magkikita na naman tayo doon guys kasi kailangan ko siyang tulungan guys kapag mawawala pa naman kami na ba. See you again later guys. We're here guys. Nakarating din sa wakas. Yan ang pinupuntahan namin. The Boulevard. Yehey, we're here. Hanap muna kami. Yan, meron silang mga shopping. Yun ang gusto kong hanap guys. Thank you Google, we're here. You wanna park somewhere here? Hanap muna kami ng ano guys, parking guys ha. Thank you. Kita tayo mamaya guys. Yan siya, ang mga tindahan nila, yung mga meron silang Gap, Derby, Jagger, meron silang ano dito, Calvin Klein, Guess, M&S. M&S. Yes, I love. But I will. They have a Guess. Where are we parking? Hi guys, nandito na kami guys, no? Napakalamig talaga guys pa. So ayan na, titingnan natin kung ano ang dito sa tayo guys. Meron silang Christmas tree. Pasko na dito guys. Nakikita ko na yung Gap. Coffee shop. Reindeer. Starbucks. Meron silang Starbucks dito. Reindeer. Wow, nandito kami sa Ayala. Look at the big ball, Hickson. Wow. That's nice. Yeah. So, harap-harap tayo guys. Saan tayo pupunta, no? Calvin and Klein. Meron silang Calvin Klein. yeah.
Na guys, papasok kami sa guest. Titignan natin kung ano nandito. Sale sila guys. That's Holland and Barton. I love, can I go in here for a while? Yeah, still sila guys. We need to get in to have some heat as well. You can have a look as well, my love, you know. Tingin-tingin din yung mga tayo guys. Ayun tayo yung mga bags nila guys. Oh. Tingnan natin yung watch nila. Saya naman. Gusto ko yung mga bag. Bag. Tingnan muna tayo guys. Gusto ko muna siyang ano ba tawag nito? Suroy-suroy muna kami dito guys kasi ang ganda niya. Gusto ko muna siyang makita kung ano pa na nandito. Come on. Oh, toys. Toy town. Swing for shishi. No. Swing for shishi. That swing. Is that a big thing that I love for your trainings? Burger King? Eating? Burger King, yeah. Oh my God, we Eating. have food. Eating time? No choice. Naglalakad pa kami guys kasi tinitingnan muna namin kung anong nandito. Puntahan ko muna yung M&S. We're actually in the last part. Malamig siya guys. It's fun. It's fun, yeah. We're going to eat first. Sabi ni my love. Going to eat now. You hungry? All the shopping made me very hungry. We're going to eat first, guys. Burger King. Eating. Guys, ito na siya, guys. Kumakain kami ng Burger King. Say hello. Pandalian lang to siya, guys, kasi gutom na kami. See you all later, guys. Balik kami ng shop mamaya. So we're finished the shopping, guys, and we got the Gap and the Regatta Christmas. No money left. Walang Kwarta. kwarta. It's actually nice. I'm enjoying, guys. I didn't have a chance to vlog because I went too crazy. Is that right? Yes. Thank you so much, my love. Nagloko na ako, guys. Time for home. Yeah, we're going home now. Yeah, that's your bubbles. Gustuhan to ni baby, guys, oh. So nice. So, nakabili kami sa Gap at saka sa Regatta, guys, kasi binilan ko si MYLOVE ng coat niya. Gusto ko siyang regaluhan ng magandang coat. So, ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga binibili namin, guys. Hindi naman siya kamura-mura. May kamahalan din sila, guys. Kita tayo sa car, guys, kasi umuulan na. Para lang siyang nasa Cebu. See you later, guys. Uwi na kami, guys. Madilim na, guys. So, hindi ko na ma-vlog dito, guys. Traffic, guys. Kasi Pasko na. Busy yung mga tao. Ayan, nandito na kami sa Irma. Malapit na sa aming town. Is that right, my love? 100% correct. Lots of traffic now. It's coming to Christmas. Yeah. Everybody shopping, going crazy, Yes. like us. So, see you later in Manahan, guys. Bye-bye. See you. Hi, guys. Nandito na kami sa bahay, guys. Kakarating lang namin kasi
pumunta pa kasi kami sa sa bahay ng mama ng boyfriend ko. So, binisita muna kami guys. So, ito yung mga nabili namin. Ito yung coat ni MYLOVE. Yung sa Gap. Bumili ako sa Gap guys. Ito siya. Gap. So, ayun. So, ito yung nabili ko guys. Kita nyo ng Christmas tree ko dyan guys. So, baliwala nyo na lang siya kasi maliit pa yan. Kulang pa yan ang design. So, ito yung nabili ko guys. Oh, top lang siya. So, gusto ko siya. Kasi pang winter. So, ito yung nabili ko. Casual lang siya na suot. At saka si MYLOVE yung pumili nito ba. Gusto niya talagang bilhin to. Ewan. Ito guys. So, binili ko na lang kasi gusto niya. Medyo mahal din sila dun guys. Uy, so, maliit lang yung sale nila. So, ayun. Yan lang. Nakabili kami ng konti. Dito sa isa, bumili ako ng scarf. Yan, scarf guys. Kailangan natin ng scarf. Sa Gap din to siya guys. I like it. Maliit lang yung nila sale. Si baby, binilhan ko na lang siya ng isang top niya guys. Kasi ito yung sa kanya guys. Oh. Yan. Sa Gap yun guys. Gap din to. Gap lahat. Ano lang siya. Konti lang guys. Para sa alam niyo na shopping. Mahilig tayo sa shopping. Yan lang nabili namin sa Gap. Ito yung Gap. Yan ang nabili ko sa Gap guys. At saka yung kay MYLOVE. Ito yung kay MYLOVE. Coat. Malaki yung coat na. Gusto niya mga ganito ba? Kasi para talaga siya sa pang lalaki talaga siya guys. Tsaka talaga siya waterproof. At saka windproof. Mahilig talaga si MYLOVE ng mga ganitong jacket. Yung isa, sekreto ko na yan kasi regalo ko yan sa kanya. Yan yung gift ko sa kanya this Christmas. Hindi niya yan alam guys. Ako lang yung may alam niyan. Nandun siya sa taas. So, namili din kami ng grocery guys. Ito na yung grocery yung binili namin. Bumili kami ng filtered water, oh. Ayan, filtered water kasi para siya malinis talaga. Ay, sorry. Sorry. Particular talaga si MYLOVE sa tubigs. Bumili ako ng chicken wings sa Tesco barbecue. Bumili ako ng king prawn. Ayan. Kakainin ko siya mamaya siguro. Ayan. May nabili akong extrang pang design sa Christmas tree ko guys. Ayan lang siya. Snacks ni baby sa school. Philadelphia. Tsaka rice. Kailangan natin ng rice. Wala talagang malaking sakong bigas dito guys. Ganito lang yung bigas nila. Kapag bibili ka ng bigas dito, tag-isang ganito lang siya. So ayan, bumili din si MYLOVE ng kanya inumin. Maglasing ata kami nito guys. So ayun. So yun lang yung nabili namin guys sa mall. First time namin doon. At saka nagmamadali na din kami guys kasi ayaw naming bumabiyahin ng madilim kasi madilim talaga yung daanan guys. At saka alam niyo naman medyo matanda na din. So kailangan natin mag-ingat, double ingat kasi kapag winter dito guys maaga yung dilim. Hindi talaga siya maganda. So ayun, yun lang yung nabili namin guys at
Sana ay nagustuhan nyo ang aming vlog. Kita tayo mamaya, guys. Okay? Guys, tinatry ko yung filter water namin. Ipapakita ko sa inyo, guys. Ito siya. Tingnan nyo, guys. Yan, filter water. Ito na ang inumin namin, guys. Mamili kami ng ganyan. Nililinis yung water niya, guys. Diyan. Wow. So fancy in here. Hi, guys. Gabi na, guys, no? So, kailangan ko na tapusin yung vlog ko, guys. Nagustuhan niyo ba yung mirror namin yan dyan, guys? Design yan ni by me. Char, joke. So, pinili ko yan, guys, kasi gusto ko yan dyan. Kailangan natin ng mirror, diba? So, kita-kita tayo sa sunod-sunod kong vlog, guys. Sana ay nagustuhan niyo yung vlog kong ginawa. Kailangan namin matulog ng maaga, guys, kasi may pasok pa si baby bukas. See you all later soon. Advance Merry Christmas.